Magandang uh, hapon araw o gabi. Kumprimi po kung saan kayo nandoon mga kababayan kong Pilipino dito at sa abroad. Ang ating pong pag-uusapan ay ito pong kaso ni senador Laila De Lima. Okay? At uh, yung sinabi naman ni senador Rapreto na dapat daw ay i-release or pakawala na si Dilima ni President elect Bongbong Marcos Jr. Okay, talakayan natin ito dahil uh, kakaiba po ito. Parang may mga hindi magandang pwedeng mangyari kung ganyan ang uh, mga papag-usapan. Bago ang lahat, muli aking po kayong inaanyahan na mag-subscribe, mag-follow dun po sa hindi pa nakakapag-subscribe dito po sa channel na ito. Mike Abbey Opinions. Click ang notification bell at uh, like and share na rin po ng mga video dito para po updated ang ating mga mabayan ng mga nangyayari dito po sa ating uh, kapaligiran. Okay. Well, ito pong kaso ni Senator Laila Dilima. Siya po ay nakulong dahil sa di umano ay may kinalaman sa sindikato ng drugs dito sa ating bansa nung siya ay hindi pa senador at siya ay sekretary ng Department of Justice. Nagkaroon po ng mga investigasyon, ang Department of Justice nakakakita ng probable cause, may mga dahilan kaya dinala sa korte. Pagating sa korte, nakita nila na may mga basihan kaya nagkaroon po ng warrant of arrest at nakulong siya. Pinakulong siya ng 2017. So, matatapos ang kanyang term ngayong June 30, pero isang taon lang siya nakapaglingkod sa bayan na nasa labas at ang limang taon ay nakakulong. So ang tanong dito, may kasalanan ba ang Duterte administration? O sino ba ang nagpakulong kay Dilima? Ang gobyerno ba? O yung mga ebidensya? Or mga testigo? Or mga nagbigay ng sinumpaang salaysay na siya di umano may kinalaman sa illegal drugs? At iba pang activities nung siya ay Justice Secretary? Mahabang kwento. Pero dahil nga po nasa korte ang isisipin ito, ayaw na natin masyadong pag-usapan yan sa panahong ito. Although lately, marami hong mga di umano testigo ang bumaligtad Okay? Na iba na ang sinasabi. Pero ang problema, ay eh kung sinabi sa media lang yan, hindi yan nakarecord sa korte. Ang pinaniniwala ng korte, ay eh kung ano po, yung unang sinabi ng mga testigo bago yung pangalawa. So, masalimuot. Okay. Kaya ko po tinatalaka ito kasi bago po tuloy ang nagsara ang 18 Congress, kababayan ko pa naman ito, taga Batangas ito, pero nagulat ako. Nag-speech po si Senador Rap Recto. At sinasabi ni Senador Recto, dapat daw pakawalaan ni incoming president Bongbong Marcos Jr. Dilima. Parang pre-senador lima Dahil babae raw ito, nakulong, ganito-ganito. Marami siyang mga sinasabi. Dahilan. Ako naman nagulat ako dahil ito hindi dapat sinasabi ng isang politiko. Dahil ang kapaniniwala sa mga senador o politiko nakakaintindi ng batas. Dapat alam nila kung anong regulasyon sa korte. Ang kaso, pag nasa korte, wala nang pwedeng makialam. Dahil yan ay jurisdiksyon ng judicial body. Sila ang magsasabi kung not guilty or guilty ang isang akusado after trial. Sila rin ang merong kapangyarihan na mag-release kung dapat i-release o dapat ikulong ang isang akusado. Pero bakit ang dating ni Senador Raprecto ay parang inuutosan niya at hinihiling niya kay Senador Bongbong Marcos na i-release. So hindi maganda ito. Nakalimutan ng Senador na yung judicial body, yung uh, executive department at ang legislator ay magkakaiba ang trabaho. Dapat alam niya yung Senador siya. Kaya nakakapagtaka, bakit may mga Senador na ganyan? Ayaw nilang sundin ang proseso ng batas. Nalilin lang tuloy ang taong bayan. Naguguluhan tuloy ang taong bayan. Yan ang dahilan kung bakit ko po tinapik ito, tinalakay ito. Kasi ako, hindi naman ako nagyayabang. Naintindihan ko ang proseso. Yun nga yung sinasabi ko. Pag nasa korte ang kaso, wala nang pwedeng makialam. Kahit ang Malacanang hindi pwedeng makialam. Kahit ang Supreme Court hindi pwedeng makialam. Maliban kung meron nagpetisyon di pro Supreme Court na inihiling na i-release ito kung meron ba siya. Eh, ongoing po yung trial eh. Bakit naman i-release ng ganun-ganun lang? Una-una, nakulong ito dahil sa mga ebidensya. Hindi naman ito pinakulong dahil sa politika eh. Although merong anggolo ng politika dahil posisyon, pero what tayo magagawa? Hindi naman nakatingin ang korte doon sa political issue. Nakatingin sila doon sa kaso at ebidensya na nakarating sa kanila. Kaya inuulit ko, yung panawagan at sinabi ni Sen. Recto, hindi magandang president yan. Hindi pwedeng nakikialam ang mga mambabata sa trabaho ng ating judicial body. Ang Regional Trial Court kung saan nandun yung kaso ni Dilima, under ng Supreme Court, judicial body yan. Nakakabahala ito dahil isipin nyo, kung tutuusin. Ito si Recto, hindi naman ito kumampanya laban kay Marcos. Kumampanya ito laban kay Marcos, pero hindi ito sumuporta kay Marcos. Dahil ang kanyang kandidato ay si Isko Dumagoso. Isipin mo, hindi na nga siya tumulong sa nakaraang eleksyon dahil iba ang kanyang kandidato. Ngayong uupo pa lang, aba, meron na kaagad request at gustong paboran yung nai-release yung kanyang siguro kaibigan o kasamahan. Ano ito? Di ba dapat eh, walang umaabuso sa ating batas. Dapat ang mga mambabatas o mga senador ay dapat silang maging halimbawa sa pagrespeto sa batas, pagrespeto sa judicial body. Eh bakit itong senador na ito ay ganito ang dating? Ano kayo? Ano pong inyong masasabi rito? Ano pong inyong reaksyon sa isong ito? Para po sa akin, hindi dapat nakikialam ang politiko sa mga kaso kapag nasa korte na. At hindi rin dapat na sabihan o utusan ang pangulong ang uh, incoming president Bongbong Marcos napakawalaan si Dilima walang kinalaman si Marcos ang papasok ng gobyerno sa kaso ni Dilima dahil nakulong si Dilima sa ilalim ng Duterte administration di ba ang linaw-linaw ng mga pangyayari on record naman yan kaya nakakabahala dil, kakabahala na dela siguro kung nanalo nanalo ng presidente itong kakampi at sinuportahan ni Recto di marami siguro pang hihilingin niya ay eh, ito nga eh identify na hindi naman siya sumuporta kay Marcos. Ay si pa yung naunang nag-speech at sabi, palayain, unutusan pa yung papasok ng gobyerno, hindi pa nga nakakaupo. Kakaiba. Alam nyo dito sa ating bansa, hindi lahat ng politiko matalino. Hindi lahat ng senador ay matalino. Marami sa atin ditong pasaway. At nakakabahala yan kasi nalilin lang ang tao. Hindi lang alam ng tao kung saan sila maniniwala, kung tama ba yung ginawa ni Recto, o tama ba yung ginawa ng Malacanang, o tawa ang ginawa ng judicial body. Ito ang aking masasabi. Sumunod tayo sa rule of law kung ano ang batas. At yan ang aking sinasabi. Yung sinasabi ko kanina pa, nasa kusgado na walang pwede makialam. Hindi makikialam si President Marcos dyan. Kasi hindi naman siya nagpakulong dyan eh. Okay, pag nakialam dyan si Pangulong Marcos, mag-iiba pa. At alam ko hindi naman gagawin yan. Diba? So, kakaiba. Kaya dito sa ating bansa, yung justice system, bulok eh. Hindi lang laging kawawa ang mahirap. Ang daming nakakulong na suspect sa kung ano-anong kaso. Hindi naman sinabi nitong senador na ito pakawalan. Iba si kasi dilema lang. Dahil senador? Dahil kasamahan? Ano ito? No one is above Kapag kami kasalanan, mananagot. Inuulit ko, yan ang maling sistema ng politika at justice system, justice system sa ating bansa pinakikialaman ng ibang hindi naman dapat nakikialam. Nakakalungkot, di ba? <laughs> Ay, naku talaga. Ah, sa ibang bansa, wala akong ganyan. Pag alam nila, meron silang kanya-kanyang jurisdiction. Alam nila ang galawan ng batas. Eh kung dito lang sa atin, kinukontempt ng korte, ang mga politiko, ang dami na siguro ko politikong nakulong sa contempt kasi nakikialam. Pero ang mga senador, nagpapakulong ng na kinukontempt nila. Sobrang powerful itong mga politikong kongreso sa senado eh. Yan ang mali. Yan ang mali. Dapat sumunod lang tayo sa ating batas, rule of law, inuulit ko, para hindi nagkakalituhan. Hindi po ako kalaban ni Dilima. Hindi ako against Dilima. Ang aking pinapaliwanag dito, yung proseso, huwag nating maliin. Ang proseso, huwag nating baguhin para hindi naguguluhan at nalilin lang ang taong bayan. Okay? So, pansamantala, yan po ang muna ating muling pag-usapan. Saludo ko! sa lahat ng Pilipino God bless